Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Dalawang itlog, dalawang sardinas, dalawang ulam ang magaganap. Para sa complete list ng ating mga ingredients, makikita ito sa description box below. Buksan ng 2 lata ng sardinas. Any brand. Struggle is real. Anak ng tokwa. Yung ang hirap din buksan, no? Kayo mga ka-MU, ano bang brand ng sardinas ang paborito ninyo? Mag-crack muna tayo ng isang itlog. Scramble. At i-separate natin yung isda ng sardinas. Ikot natin ang laman sa itlog. Magpainit tayo ng mantika. At ibubuhos natin to. Joke! Iprito lang. Nilagyan natin ito ng itlog para pag nagprito tayo ay buo pa din siya. Set aside muna natin. Next, mag-crack Next, mag-crack ulit tayo ng isang itlog. Isalin ito sa sauce ng ating sardinas. Maglagay ng sibuyas, siling labuyo, timplahan natin ng asin, at paminta. Ang cute na mga lalagyan ko, no? Oh, yes! At ibuhos natin ito sa kawali natin kanina. Halu-haluin lang natin to. Madalas niluluto to ng mga estudyante sa dorm, di ba? Hinigisa yung bawang sibuyas, tapos sinasabay na rin yung laman. So, ang ginawa lang natin, pinaghiwalay natin ang laman doon sa sauce para meron pa rin tayong makakaing laman at hindi siya madudurog. Narito na ang ating sardilog.
Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!